Still nagsige kog yaw-yaw ganina sa vlog, but then I realized na wala din ako ma-press ang record. Yeah, wala ko record. But anyway, back from the top, storya na balik. So, gahapon, murag, wala kay guganan mag-vlog. So, natuog lang ko. Wala lang yung kumugunis camera ba. Okay. Wala lang yun. Karon, di mo kung ganun mo vlog kay tugnaw, ulan, basa. Laing kayo. But the thing is, yeah, I need to pick up the camera. Ganahan ko makapost og something. Maski wala point. But either way, naglabad ako karon and wala siya. Makita nyo sa gawas, sawa. Basa. Walay clouds. Walay clouds. Puno og clouds niya kanang ulan. So, weather is really not good. It's cold. Nabog shoot karong gabi mga 9 to 11 p.m. So, kadali lang sa oras ng event. But wala, extra kwarta. But either way, yeah, batiking weather ulan. But may pa magkutaw tag kape. Oh, sakto pakit mo sa tinan. Tugnaw. Ang among lemon. Among lemon. So, nasiya doa ka bunga. Dugay na taon-taon na sa ningin nga lemon. Naputol lang ko sa kasangan. Itugpat ang ilanggam nga ganina. Pero muna siya na may kuan kamatis kanang kini cherry tomatoes kanang gitanom na ni Laura. So, surprisingly, ditubo siya. And sira na ako. Agad akong laway. Sira na ako kay tugnaw. Pero muna siya. Kutos ako kapibay. So what we have now for breakfast is kaning siyang raisin something na nasunog. My specialty, egg ug kanang aeropress na kuan. Aeropress na coffee. Na dis kuan ko na alit kay na nahasol ko nila. Nagsisiyag tingog niya na distract ko. So, muna siya itong breakfast pagkakaroon. Sunog nga raisin bread or saling nga bread niya. Kanang nasunog ba na ako. So, okay naman po ni. Niya, itlog. Specialty na ako siya. Kanang scrambled egg, fried egg, basta egg. O siya. Yan man. Kining aeropress and coffee. Lighter kayo. Batig yung kayong weather. Ulan. Tugnaw. So, by it's around 8:36 p.m. Gawas ko sa balay. Padungkog shoot. Ang mga kauban ako nag-shoot since kaya nabuntag niya. Nahuman na sila murag 2 to 9 p.m. So, most of them na mauli na. Ako, padungkog gawas mag-shoot. Let's go. So, it takes around 15 minutes mag-drive from my place padung sa akong shootan karon. It's around 11 kilometers. So, doon lang siya. Yeah, doon ako ka-oras mag-shoot karon. Okay, mag-drives ako. So, wala ko'y idea unsa ni siya nga event. Kanang ako lang kay The speed limit is 60 kilometers per hour. Yeah, 60. So, wala ko'y kalibutan unsa ning event niya. Kanang ako ani kay kanang photo booth hire magini ang akong gina-workan for. And ako murag events tanan na murag nasa check may mga games nga na. But mainly photo booth gini siya pag-una. And muna siya nag-work niya for now. 2 hours. Gidawat lang siya ako kay doon man sa balay. It's just a 15-minute drive. So, kanang 15 minutes which is around 11 kilometers. 11-12 kilometers. Ato sa Pinas, layo kay na siya. Murag kanang 60 magod ang speed. Maximum sa Pilipinas. Nag-overspeed na kakusog na kay ka ng 60. Maray kaya 60, murag normal nga street na siya kanang basic. Basic. Other than that, mag-80, mag-100, mga inana siya. So, karon doon siya sa balay. 15 minutes is really doon. Naiusahay mag-shoot ko weddings, maabot siya mga 1 hour nga biyahe or mag-photoshoot lang 1 hour nga biyahe. Na siya ka hectic or hectic kalagyo ba. So, yeah. Patang sa niya ako na police station niya basig manakpan ko, nag-vlog. Ooh, that sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion, just my kind of heat. Keep it on repeat, tested by the motion, loving this devotion. Live it up, live it up, live it up.
okay, done with that gig, and yeah, that was quick and easy. She was so already drunk when I got there, and yeah, shit. Ah, oy, man natag shoot bay. In English pong ganina, Bisaya man din akong vlog karon. So yeah, mura to. Simple shoot, and that's 2 hours. And charge na ko ato is 100 per hour. Dala na sa editing nya. Paspas naman kayo to kay event man, so wala nitabo. Yan na lang. Anyway, yeah, I'm heading home right now. And magpagasolina sa kudaan kay mahal sa kay gasolina, and napakoy shoot ugma. So yeah, that's it. See you tomorrow, guys. Nanasa na shoot ugma alas 6 pagsugod sa syudad kanang engagement party na sad. Okay, see you. So toy takot sa kanang kuan ba traffic light, na realize na ko na ni siya kanang kuan ngari kanang camera. So kung ma-traffic camera ta, paksit atong alin karon negative pag 300 man ang kuan. So ma-negative pa. Marag mo giti panghitabo karon. So nanira na lang ko. Ay, bilin sa likod sa auto. Binta na ko. So nanira na lang ko dire niya. Mag-edit ko, mahuman na ako edit ni kay oras to ka oras. Yeah, human upload, human ready for tomorrow's event. So that's how it goes. Quick event shoots done. So nag-ilis na ko sa kong bum outfit. Wala siya magkuhan. Explain ko gamay sa nitabo karon. So muto nag-shoot ko kanang event karon. And paabot na ko kanto sa event is kanang dali ko adto 9 o'clock man, abot ko mga 9:01. So exactly correct timing, pero ang nitabo is pag adto na ko sa sulod, ano man text ko sa akong amo. Ingon siya nga kanang 21st birthday ko. 21st, tangani ko. Kita na ko unang room. Brook, 21st to 23rd. Sulden ko, set up din ko sa camera. Yan na din ko sa usa. Kailan mo, Jessica? Kaya textan mo ko nga, Jessica, kaya akong shootan. So, umuto niya na itong tagangan ito nga. No, we don't know any Jessica. Sige akong mata, pisti. Ito, gawas ko. Kasi magamit. Ito ko sa Picas room. Pag-check na ko sa Picas room, Jessica, 21st. Nisulod ko sa sayop nga room. Pisti kayo. May gali ka nang nakabantay din ko din. Dadali ko sa Picas room. Yeah, nakaset up din ko. So, everything was quick and hubog na sad ang kanang kuan, ang gadibo. So, moto pag ato na ako, quick na lang mga photos, mga videos. Ay, mga photos sa kay ang videos ako sa vlog naman to. Pakita mo sa photos niya. Post niya na ako. Martabay. Sige. Good night.